ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Kapatid, ang isa sa mga taong pwede mong malapitan lalo na sa mga panahong pakiramdam mo ay tinalikuran ka na ng lahat. Kapatid na nakakaaway mo man minsan pero pwede ka pa ring maging sandigan. Ikaw kabarangay, paano ba ang relasyon ninyo ng kapatid mo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Biba, 45 years old, isang bakla. Meron akong kakambal si Lala, isa naman siyang tomboy. Nakakatawa naman talaga ang pagkakataon, hindi ba? Pareho na kaming mga ulila sa mga magulang namin. Maaga naming sinuportahan ang mga sarili namin dahil doon. Maswerteng nakapasok kaming pareho bilang tagalines ng punerarya noong 25 anyos kaming dalawa. Hanggang sa nakitaan ako ng talent ng may-ari ng punerarya. Magaling kasi akong mag-makeup, kaya kong i-match ang tamang eyeshadow at foundation sa naninigas at medyo paitim na mukha ng bangkay. Kaya na-promote ako bilang isang makeup artist ng punerarya. Nadagdagan syempre ang sahod ko. Kinainggitan ako bigla ng kakambal kong si Lala. Ayaw na kasi niyang maglinis dahil hindi niya kasundo ang kasamahan niyang helper na ipinalit sa akin. Kaya naman tinuruan ko rin siyang mag-makeup pero hindi siya ganong kagaling. Ako lang talaga ang may talent sa pagmi-makeup ng patay. Kaya dinaan ko na lamang sa pakiusap ang boss namin na isama ko siya bilang assistant makeup artist. Ayaw tanggapin ng boss ko ang sinasabi ko pero nakiusap ako at sinabi sa kanya na mas maganda kung meron akong kasama para may taga sabi sa akin kapag may mali sa kulay na pinaghahalo-halo ko sa mga mukha ng mga patay. Sinabi ko nga rin na kailangan naming mapaganda ang mga bangkay dahil kung hindi baka 1-star review lang kami sa mga nagdadalamhating kamag-anak. Paano pa nila kami ire-recommend sa iba kung unang sili pa lamang sa kabaong ay hindi na nila nagustuhan, hindi ba? Pagkatapos noon ay napapayag ko na ang boss namin na maging assistant makeup artist ko si Lala. Hanggang sa lumagpas na kami ng 40. Kami pa rin ang magkasama, Papa Dudut. Lala, pakiabot mo nga ang blush on. Parang masyadong maputla tong bangkay na aayusan natin. Paanong di puputla wala yang dugo? Nako, mukha namang bago pa to tanggalan ng dugo sadyang maputla na siya. Pero mukhang hindi natural ang pagiging maputla niya. Paanong hindi natural? Parang pumutla dahil sa puyat, lungkot at stress. Wow! Doktor ka na rin ba? Loka, sinasabi ko lang sa'yo ang naoobserbahan ko, no? Sa halos 2 dekada kong makeup artist, isang silip ko pa lang sa mukha, alam ko na agad ang pinagdaanan niya bago siya mamatay. Kanina, doktor. Ngayon manghuhula naman. Pero mukhang tama ka. Ang bilis mo namang maniwala sa akin. Hindi. Kasi kanina, narinig ko na nagpakamatay daw to dahil sa boyfriend niya. Iniwan nga raw. Kaya siguro mukha siyang puyat, malungkot at stressed. Sabi naman sa'yo tama ang kutob ko. Ilang beses na akong nakahawak ng mga ganitong bangkay. Kahit hindi ako doktor, may pakiramdam agad ako sa dahilan ng pagkamatay nila. Hay, change topic na nga. May naalala ako bigla Naku, mukhang naalala mo na naman ang ex-boyfriend mo, no? Meron pa bang iba? Hanggang ngayon sinisisi ko siya kung bakit ako naging tomboy, no? Huwag mong isisi sa kanya lahat. Kasi masaya ka namang naging tomboy, di ba? Hayaan mo na akong sisihin siya. 20 anyos ka pa lang nung iniwan ka niya, Lala. Uso naman na sigurong mag-move on, di ba? Hindi mauuso sa akin yan. Sinaktan niya ako. Ngayon lang ulit natin na pag-usapan ng ex-boyfriend mo
Mukhang masyado kang apektado sa nangyari rito sa may make-upan nating bangkay. Kasi iniwan din siya tulad ko. Mabuti na lang talaga at hindi ko tinuloy na kitilin yung buhay ko para sa walang kwentang lalaking yun. Hoy, binalak mo ba? Oo naman. Lalo na nung ilang beses na ako nakikipagbalikan sa kanya pero ayaw niya. Tapos minumura niya ako at sinasabi na walang ibang papatol sa akin kasi hindi naman ako maganda at pwedeng ipagmalaki sa iba. Hindi ko alam yan ah. Bakit ngayon mo lang to sinabi sa akin? Kasi nahihiya ako. Ikaw ba naman sabihan ng hindi maganda? Naniwala ako sa sinabi niya. Lalo na nung humarap ako sa salamin tapos napagmasdan kong mabuti yung sarili ko. Hindi pala ako maganda. Maganda ka. Hindi talaga. Kaya nga kinuha ko yung gunting sa tukador ko. Bala ko na sanang tapusin buhay ko gamit yung gunting na yun pero hindi pala ganun katalim yun nung sinubukan ko na sa balat ko. Kaya ang ending, pinutol ko na lang buhok ko. Ah, parang pinatay mo na lang ang pagkababae mo. At hello na lang sa pagiging tomboy ko. Masaya ka naman bang nagpalit ng kasarian? Sakto lang. At least walang lalaking magtatangkang lumapit sa akin para paibigin ako tapos sa huli mangiiwan din. Kaso, babae naman ang nang-iwan sa'yo ngayon. Huy, di totoo yan. Ako na ngayon ang nangiiwan sa babae. Sila ngayon ang luhaan, hindi ako. Mabuti na lang at hindi ka nakilala nitong mimikapan nating babae, no? Kasi baka ikaw ang dahilan kung bakit nito kinitil ang buhay niya. Wala naman akong nakarelasyong babae na tinangkang kitilin ang buhay nila para sa akin. Malas lang siguro nitong babae na to na nakakilala siya ng walang kwentang lalaki. Mas pinili pa niyang mawala buhay niya kaysa mawala yung lalaking yun. Huwag mo nang sisihin. Baka nasa gilid lang yung kaluluwa ng babaeng to. Multuhin pa tayo mamaya pagka uwi. Kung meron man siyang mumultuhin, sana yung ex-boyfriend na lang niya. Idamay na rin niya yung ex-boyfriend ko para makaganti man lang ako. Ibulong natin mamaya pagkatapos natin siyang ayusan. Kaya gandahan natin ang makeup niya para makakuha tayo ng pabor sa kanya. Yung pinakamaganda at pinakamahal na lipstick ang ipahid mo sa kanya. Saka yung eyeshadow, wag blue ah. Brown lang para kunyari makikipag-date lang siya. Tsaka mapulang-mapula rin ang blush on para kapag binisita na niya ang ex-boyfriend niya, confident siyang magsabi ng, "Ako nga palang sinayang mo." Tingnan natin kung hindi maglaway at magsisi ang ex niya. Puro kakalokohan. Ayusan na natin siya para mapaglamayan na mamaya. Sinimula na nga namin ang pag-makeup sa bangkay ng babae. Napakaganda pala niya. Hindi ko maiwasang manghinayang sa kanya, Papa Dudut. Foundation pa lamang ang pinahid ko ay nakita ko na kaagad kung gaano siya pinagpala. Sinubukan ko pang idilat ang mga mata niya at nakita ko na light brown pa ang mga mata niya. Parang tisay ang datingan. Bumagay sa kanya ang kaputlaan niya, mahaba at itim ang buhok niya. May kalakihan ng tenga, napailing ako. Sabi nila kapag malaki daw ang tenga ay mahaba ang buhay. Pero bakit umabot lang sa 30 anyos ang babaeng yon? Nakakapanghinayang. Ginamitan ko siya ng pinakamagandang makeup na meron ako. Sinigurado kong ang bawat titingin sa kanya ay manghihinayang sa pagkawala niya. Paraan ko yon para maggalit ang mga makikilamay sa kanya doon sa lalaking dahilan kung bakit napili niyang wakasan ang sarili niyang buhay. Panay nga ang kausap namin sa kanya ni Lala. Ipinapaalala namin sa kanya na sa kabilang buhay ay wala nang mananakit pa sa kanya. Nang matapos namin siyang ayusan ay nagawa pa naming pumalakpak at pinuri ang bangkay ng ilang beses. Para naman kahit wala na siya, kung sakali mang naririnig niya kami, ma-realize niya na mahalaga at maganda siya. Hindi katulad ng pinaramdam sa kanya ng lalaking tumalikod sa kanya. Sana ibaunin niya yon sa kabilang buhay. Binulungan nga rin namin siya na kung pupwedeng kapag nasalubong niya ang mga magulang namin sa kabilang buhay, sabihin niya sa kanila na maayos kaming namumuhay na magkapatid. Yun lang ang naisip naming pabor na pwede niyang gawin para sa amin. Makalipas nga ang ilang sandali ay kinuha ng bangkay at inihigana sa kabaong. Naiwan naman kami ni Lala sa kwarto para ayusin ang mga nagamit naming makeup. Pagkatapos ay doon na rin kami nagmeryenda ng hopyang baboy at mansanas. Hindi na kami maarte sa ganon. Doon talaga kami kumakain sa kwarto kung saan namin inaayusan ang mga patay. Nakasanayan na lang talaga namin. Lagi namang malinis ang kwartong yun
Papa Dudut. Parang luma na tong hopya na nabili natin. Lasang formalin. Nakatikim ka na ba ng formalin para sabihin yan? Hindi pa. Pero inassume ko na lang na ganun ang lasa. Mas lasang doorknob na kinalawang eh. So nakatikim ka na ng doorknob? Oo naman, yung kinakalawang pa. Pag tayo talagang magkasama, walang kwenta lagi yung usapan, no? Kaya nga tayo magkasundo dahil sa mga walang kwentang usapan natin eh. Alam mo, Lala, ay, wag na lang pala. Ano yun? Huwag kang ganyan, huwag nang bibitin. Alam mong overthinker ako eh. Naalala ko lang kasi yung pinag-usapan natin kanina habang inaayusan natin yung babae. Alin dun? Yung tungkol sa ex-boyfriend mo. O tapos? Wag na nga lang. Nakakatakot ang kapaitan mo. Lasang-lasa sa boses mo eh. Sabihin mo na nga kasi. Sige na nga. Bakit hindi mo sinabi sa akin yung tungkol sa ex mo? Nagsabi naman ako noon ah. Oo, pero hindi kasing detalyado tulad nung kanina. Ay, hindi ko na nga rin kasi alam yung gagawin ko noon. Hindi ko alam sinong lalapitan. Paanong hindi mo alam kung sinong lalapitan? Eh anong tawag mo sa akin? Magkapatid tayo, di ba? Dapat sa akin ka lumapit at nagsabi. Hindi ko masabi sa'yo noon kasi kung natatandaan mo pa, magkaaway kayo ni tatay noon. Magkaaway? Di ba nga, nung 20 years old tayo, nagsimula ka ng magsuot ng damit pang babae ng lantaran? Hindi pa nga matanggap ni tatay na binabae ka tapos makikita pa niyang suot mo yung mga napaglumaang bestida ni nanay. Ah, oo. Naalala ko na. Kinaladkad nga ako ni tatay sa peryahan nung nakita niyang nakabistida ako at nakalipstick. Napahiya ako roon sa crush ko ha. Pinunit pa nga ni tatay yung bestida ko sa harapan ng mga peryantes. Parang sila pa yung nahiya sa ginawa ni tatay sa akin. Pinalakad niya ako nakahubad pa uwi ng bahay. Tapos hindi na kita makausap noon, di ba? Kasi lagi ka na lang nakakulong sa kwarto. Ayaw mo nang lumabas kasi halos buong barangay natin ang nakakita sa ginawa ni tatay sa'yo sa peryahan. Gabi pa naman ang pista nun. Halos andun nga lahat ng kakilala natin. Nakakahiya. Kaya hanggang hindi natatapos ang pista sa atin, hindi talaga ako lumabas ng bahay, lalo na sa kwarto ko. Kaya ngayon naintindihan mo na kung bakit hindi kita nilapitan noon. Sorry ha. Hindi ko rin kasi alam kung paano aasikasuhin yung nararamdaman kong lungkot nun eh. Ano ka ba? Parehas lang tayong malungkot noon. Buti nga ikaw hindi mo naisip na magpakamatay eh. Para kay tatay, kikitilin ko ang buhay ko? Nako, hindi lang siyang lalaki sa mundo. Sana nga yan din ang nasabi ko nun sa ex-boyfriend ko, no? Eh di sana hindi ako naging T-bird ngayon. Bakit? May pagsisisi ka ba sa pagiging tomboy mo? Wala naman. Mas komportable ako magsuot ng panlalaki at magpakalbo palagi. Kaya lang ano? Kaya lang paminsan-minsan nakakaramdam ako ng lungkot. Kasi nung bata ako, nangarap akong maging ina. Paminsan-minsan parang yung batang ako bumubulong sa akin at nagtatanong kung may tsansa pa bang tuparin ko yung pangarap niya. Napatitig ako kay Lala sa huling sinabi niya. Aaminin kong nakaramdam ako ng lungkot habang pinakikinggan ang naging kabiguan niya. Alam kong tungkol sa pangarap niyang maging isang ina, sa akin niya yun unang sinabi. Sa akin niya unang sinabi ang mga gusto niya sa pagtanda. Nalungkot nga ako dahil nakalimutan ko na lahat ng yon. Mabuti na lamang at pinaalala niya. Tanda ko pa na naglalaro kami noon ng luto-lutuan habang binababad namin sa tubig ang mga bulaklak ng gumamela sa baon ng niyog. Sinabi niya sa akin na balang araw ay aaralin niyang magluto ng mga masasarap na ulam. Para raw mabusog niya ang mga magiging anak niya. Tinanong ko siya kung ilang anak ba ang gusto niya. Nakabungis-ngis siyang nagsabi na 7 raw ang gusto niya. Kailangang mas marami siyang maging anak na babae kesa sa lalaki. Ang rason niya ay mas madali raw kasing asikasuhin ang mga babae. Sinuportahan ko naman ang pangarap niyang yon. Sinabi ko pa sa kanya
Natutulong ako sa paghihiwa ng mga rekado kapag magluluto na siya. Nangako kami sa isa't isa na hanggang pagtanda ay magkasama kaming dalawa. Magkasama na pinapalaki ang mga anak niya. Kita noon ang kasiyahan sa mukha ni Lala habang ini-imagine ang magiging buhay niya kapag naging isang ina na siya. Kaya lang ay hindi na yon nabigyan ng katuparan dahil winasak yon ng una at huling lalaking minahal niya. Kung merong mang natupad sa mga pangarap niya, yon ay ang magkasama kami hanggang sa pagtanda naming dalawa, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Naging malaking parte ng buhay namin ang punerarya kung saan kami nagtatrabahong magkapatid. Marami na kaming nakilala roon at marami na rin kaming naging kaibigan. Masakit din na umalis sila at kami na lamang ang naiwan. Para kaming namamatayan lagi ni Lala sa tuwing may nakaka-close na kami at umaalis sa punerarya para subukan ng swerte sa ibang trabaho. Kami lang talaga ni Lala ang naging matibay doon. Kung nakapagtapos naman kami siguro ng pag-aaral ay baka na-promote na kaming manager doon. Kaya lang ay second year high school lamang ang inabot namin. Hindi pa namin nagawang tapusin kasi sabi ng mga teachers namin ay hindi naman daw kami matatalino. Na-down na kami noon, hindi na kami pumapasok sa klase pero nagpapanggap na lamang kami sa mga magulang namin na nag-aaral kami. Ang hindi alam ng mga magulang namin, andun kami sa mga bahay ng mga kaklase namin. Naglilinis, binabayaran kami ng mga magulang nila para maging utusan at tagalinis. Nung nalaman nga ng mga magulang namin na hindi na kami pumapasok, nagalit po sila. Pero noong nalaman nila na nakakaipon kami dahil sa pangangatulong ay natuwa sila. Hinayaan na lang nila kaming mga tulong para may pandagdag pambili ng mga kailangan sa bahay. Noong nasakto na kami sa tamang edad ay nagtrabaho na kami bilang mga bantay ng tindahan o di naman kaya sa mga utusan sa bus terminal. Marami kaming pinasok na mga trabaho kahit na minor de edad lamang kami. Paraan namin yon para patunayan sa mga magulang namin na mas okay kung magtatrabaho na lamang kami kesa sa mag-aral. Doon pa lang nabatak na kami sa pagtatrabaho. Siguro'y naging paghahanda yon para sa amin dahil balak na palang kunin ni Lord nang sabay ang mga magulang namin. 23 anyos kami nang pumanaw ang mga magulang namin. Tiwala mga tao sa paligid namin na kahit naulila kami sa mga magulang, makakayanan naming mabuhay dahil alam nilang bata pa lamang ay madiskarte na kaming dalawa, Papa Dudut. Okay naman sa kaputian tong bangkay na aayusan natin. Ano ka, Snow? Psst! Hinaan mo ang boses mo. Nasa labas lang yung asawa niyan. Wala, sumilip ako. Lumabas daw, sinundo yung mga anak sa school. Hala? May mga anak pala to? Dinig ko 4 daw yung anak nila. Halos magkakaedad lang. Ang bata siguro nito nung nag-asawa, no? Kasi 32 years old lang daw siya eh. Ang bata pa para sa makabilang buhay. Pag oras mo na talaga. Kahit gaano ka pa kabata. Ano kayang kinamatay niya? Andyan yung death certificate niya. Check mo. Alam ko na. Paano kung magpustahan tayo? Kung sino ang makakahula ng tamang dahilan kung bakit siya namatay, hindi siya magbabayad ng kuryente sa katapusan. Sus, nakaisip ka na naman ng paraan para makaiwas ka mag-share ng pambayad ng kuryente natin. Sige na naman, pumayag ka na. Nagamit ko na kasi pang date nung isang araw eh. Ang luho pa naman ng babaeng nakadate ko. Akala ko okay na siya sa Isaw at Betamax pero gusto pala niya sangyupsal. Tapos nag-take out pa ng Korean ice cream para sa kanilang magkakapatid. Sige na nga. Oh, anong hula mo? Bale, sa itsura niya. Feeling ko nagpakamatay to. Parang malabo. Sobrang peaceful kaya ng itsura niya.
Tsaka mukhang masaya naman siya sa buhay niya. Nakita ko naman yung asawa niya. Mukhang wala silang naging issue bago siya namatay. Eh ano pala? Sa tingin ko namatay ito dahil sa sakit. Parang hindi rin. Hindi naman nangayaya tulad ng ibang nagkasakit at na ospital. Mahahalata mo naman yun eh. Malay mo naman mabilis lang siyang pinahina ng sakit niya. Walang time na mangayayat yung katawan niya. Nagawa mo pa talagang tumawa dyan? Sinasabi ko lang kung ano yung naobserbahan ko. O sige, kung hindi siya namatay sa sakit, ano pang hula mo? Imposible kasing namatay ito sa sakit eh. Parang healthy naman siya. Balat pa lang eh. Kahit sobrang puti, alam mong naalagaan ng mabuti yung sarili. Ay, sobrang puti niya. Hindi ko alam kung may sasaktong kulay ng foundation sa kanya rito sa makeup kit ko. Pulbos na lang to. Pwede na siguro. Parang mamumuo yung pulbos sa mukha niya. Wag yun. Sayang naman ang ganda niya kung pulbos lang ang papagamit natin. Hula ko. Bangungot. Mukhang hindi rin. O bakit? Kasi mukha naman siyang hindi haggard. Hindi laging puyat, pagod at stressed. Ano namang kinalaman nun sa bangungot? Ang alam ko kasi, chika lang naman to sa akin ng dating makeup artist dito. Sabi niya, nababangungot daw madalas yung mga taong laging stressed at pagod bago matulog. Eh sa itsura nitong babae, mukha naman siyang fresh at hindi stressed. Baka maganda at imported yung formalin na nagamit sa kanya kaya mukha siyang fresh. Ikaw naman ngayon ang tumatawar yan. Matapos mo akong pagsabihan sa biro ko kanina. Ang sarap lang kasing ibida yung joke na naisip ko. Sorry, last na yon. Wala na akong ibang hula. Ikaw ba? Wala na rin eh. Tingnan na natin yung death certificate niya para malaman kung sino magbabayad ng kuryente sa katapusan. Alam mo, wag na lang. Oh, bakit naman? Sinasayang mo yung chance na hindi ka mag-ambag sa kuryente natin. Eh nakakakonsensya lang kasi. Mukha naman siyang peaceful na namayapa. Kung ano man yung dahilan ng pagkamatay niya, sa kanila na lang yun ang pamilya nila. Huwag na tayong makisali. Ang dapat na lang nating gawin, lalo pa siyang pagandahin. Ang bait mo ngayon ha? Parang hindi ka kapos sa pera. No, sige na. Kung talagang wala kang pambayad ng kuryente sa katapusan, ako munang sasalo. Ang bait mo rin ngayon ha. Thank you ha. Sa susunod na buwan, kahit ako na lang yung magbayad. Basta magtitipid tayo sa kuryente ha. Huwag kang magcha-charge ng cellphone mo sa bahay. Dito ka na sa punerarya mag-charge. Iba rin. Pakiabot mo nga yung shoulder bag ko. Bakit? Hindi naman nalala yung kulay nitong babae sa akin. Ipagamit ko na lang yung foundation ko. Regalo ko na lang sa kanya. Ginamit ko nga ang personal na foundation ko sa babaeng inayusan namin. Hindi naman ako nandiri, nalinis naman ng maayos yung bangkay at parang regalo ko na yon sa kanya. Naalala ko lang kasi ang unang makeup na ginamit ko noong naramdaman kong bakla ko ay galing pa sa punerarya. May naging kaibigan kasi ako noong bata pa lamang ako. Imbalsamador ang kanyang tatay at doon sa punerarya kami madalas na naglalaro ng kaibigan kong yon. Tapos minsan ay naiwan ng nagme-makeup ang foundation na ginagamit niya sa mga patay. Kinuha yon ng kaibigan ko at pinahiram sa akin. Hinipan lang namin at pinunasan ng tissue para pwede na naming ipahid sa mga mukha namin. Natuwa ako noon. Ang ganda kong tingnan sa makeup na yon. Kaya hindi ko makalimutan ang araw na yon dahil napahiram naman ako ng foundation kahit galing pa sa punerarya. Kaya naman bilang sukli ay pinagamit ko rin ang foundation ko sa babaeng bangkay na inayusan namin sa punerarya. Tanda ko rin noong unang beses na nag-makeup ako ng patay. Naubos na ang foundation na gagamitin ko. Marami kasi akong inayusan noon dahil ang mga namatay ay mula sa isang aksidente ng bus. Ang pinakahuling aayusan ko ay hindi na umabot sa foundation. Bala ko sanang lipstick na lamang at kapalan ng blush on. Pero nung nakilala ko kung sino, yung babae ay nakaramdam ako ng awa. Isa pala siyang madre. Nalaman kong niligtas niya ang 2 bata sa loob ng bus, kaya siyang napuruhan at siyang namatay. Kaya naman pikit matang nilabas ko ang paborito kong foundation at yon ang pinagamit ko sa kanya. Ewan ko kung guni-guni ko lamang yon. Pero nakita kong parang umaliwalas ang mukha ng madre.
Para bang nagpapasalamat ito na pinaganda ko siya bago niya harapin ang Diyos sa kalangitan, Papa Dudut. Sorry kung na-late ako Na-traffic ako pabalik, grabe. Ang daming tao sa labas. Lala, Hindi naman holiday Pero bakit kaya ang daming tao sa kalye? Lala, Ano yun? huwag kang magugulat. Pinapakaba mo naman ako. Ano ba yun? May aayusan tayo. Oh, edi ayusan na natin para makauwi na tayo ng maaga. Hula ko marami tayong makakasabay pa uwi mamaya. Kaya agahan nating umalis Tingnan mo kung sinong nasa mesa. Ano bang… Ay demonyo! Huwag niya ng holy water! Kumalma ka. Ex-boyfriend mo yan. Kaya nga kailangan wisikan ng holy water para mapasok. Dali na! Condolence te. Bakit ka nagko-condolence sa akin hindi ko naman asawa yan? Saka para sa akin, matagal na siyang patay. Kaso ngayon pala na-confirmed ang pagkamatay niya. Ay, buhay nga naman. Oo, buhay nga naman. Sa dinami-dami ng punerarya sa mundo, bakit dito pa ito napadpad? Hindi ba ito pwedeng tanggihan? Bakit mo tatanggihan ng grasya? Paano naging grasya to? Isa nga siyang malaking mala sa buhay ko. Ikalma mo na ang galit mo. Pumanaw na siya at siguro oras na para magpatawad. Nangako ako na kahit tumawid pa siya sa kabilang buhay, hindi ko pa rin siya papatawarin. Hindi magandang palagi tayong galit, Lala. Ikaw nga galit ka pa rin kay tatay Hindi si tatay yung pinag-uusapan dito, ang ex mo. Anong gusto mong gawin ko? Umiyak ako? Magluksa? Hindi naman kailangan yan. Pero kailangan mo lang magpatawad. O di naman kaya, ngayon ka magbigay ng closure sa nangyari sa inyo. Closure? Pinagdamot nga niya yun sa akin noon Ikaw na lang ang magbigay ngayon. Sige na, bago natin siya ayusan. Huwag mong gaganda ng makeup sa kanya Yung expired gamitin mo. Oo na. Kung gusto mo, haluan ko pa ng semento para matigil ka na Ay, ano bang gagawin? Sabihin mo sa kanya, lahat ng kinimkim mong galit para makalaya ka na rin. Para gumaan na rin siguro ang loob niya na tumawid. Para may closure na kayo. Baka kasi mamaya, bisitahin ka niya sa bahay. Madamay pa ako sa takot. Huwag kang ang ganyan. Kinikilabutan tuloy ako. Pero sige na nga. Ay. Hoy. Sa dinami-dami ng pagkakataon na magpakita ka sa akin, bakit ngayon pa? Kung kailan di mo na makikita yung mukha ko na galit dahil sa ginawa mo. Ay. Alam mo? Sinayang mo ko Ang ganda ko nun. Hindi tulad ngayon na mas mukha pa akong lalaki kaysa sayo. Pero ano pa bang magagawa ko sa ganitong paraan tayo pinagtagpo ng Diyos? Baka kasi siguro, paraan lang din to ng nasa taas para magwakas na yung galit ko sa'yo. Diniliver ka na dito para matapos na, para okay na to. Ay, galit ako sa'yo. Siguro naman alam mo yun, no? Kasi minahal kita ng sobra. Kala ko sa'yo na ako magkakapamilya pero sinira mo yun. Sinira mo yung pangarap ng batang ako. Yung magkaroon ng 7 anak. Yung makapagluto ng agahan, tanghalian at hapunan para sa atin. Sinira mo yun. Ay. Pero siguro, ganun talaga, no? Baka hindi naman kasi talaga tayo para sa isa't isa. O sige, ganun na lang. Susubukan kitang patawarin. Aralin ko ngayon bago ka ipasok sa kabaong mo. Basta ito lang Aaminin ko na. Sobrang minahal kita. Mas minahal pa kita kaysa sa sarili ko. Kaya lang… Ay… Ayoko namang hinayang. Pagod na ako. Basta…
Basta happy trip kung saan ka man dali ng tadhana. Ingat ka dun at sana hindi mo ako makalimutan. Sana hindi mo makalimutan na minsan may isang babae na naging tomboy dahil sa sobrang pagmamahal sa'yo. Ingat ka. Ay, okay na to. Oh, di ba? Ang ginhawa na, no? Konti. O sige, gumilid ka na riyan para masimulan ko na mag-makeup sa kanya. Pwede nga ako na lang mag-makeup sa kanya. Sure ka? Yung expired bang gagamitin natin? Hindi. Yung bagay na lang sa gwapo niyang muka. Napangiti ako sa huling sinabi ni Lala. Doon ko nakumpirmang napatawad na niya ang ex-boyfriend niya. Inabot ko sa kanya ang makeup kit at hinayaan siya sa pag-aayos ng ex niya. Nakita kong umaliwalas ang mukha niya sa wakas. Ikaw ba naman na nagpatawad na at kinalimutan na ang galit, hindi ba? Ang gandang tingnan ni Lala habang inaayusan niya ang ex niya. Parang ang sa ilang minuto ay nakita ko na naging babaeng muli ang kapatid ko. Parang nakita kong muli yung batang Lala na in love at punong-puno ng pag-asa. Nakakaginhawa yon sa paningin ko. Hinayaan ko lamang siya kung paano niya aasikasuhin ang ex niya. Kontento na lamang akong nakaupo roon at pinagmamasdan sila. Habang nakaupo ako roon ay hindi ko maiwasang balikan ang naging nakaraan nilang dalawa. Saksi rin kasi ako sa minsang pagmamahala nila. Alam ko namang minahal si Lala ng ex-boyfriend niya. Hindi nga lang siguro naging sapat yon para magtagal sila. Sa mga unang buwan nga, akala ko ay sila na yung magkakatuluyan. Inaasikaso, minahal at pinuri si Lala ng ex-boyfriend niya. Kaya siguro na in love ng todo itong si Lala. Wala siyang oras na sinayang para ipakita sa lalaking yon ang umaapaw na pagmamahal niya. Ginawa niya ang lahat para maintindihan ni Lala na mahal siya ng kapatid niya. Pinakita rin ni Lala na hindi niya kayang mawala si lalaki sa buhay niya. Siguro ay malaking pagkakamali yon dahil masyadong naging kampante si Lala sa sobrang pagmamahal. Sa pagtagal ay hindi na siya masyadong nag-effort para alagaan ang relasyon nila. Dahil alam niyang andun lang si Lala na magmamahal sa kanya. Hanggang sa napraning na si Lala dahil pakiramdam niya ay hindi na nasusuklian ang pagmamahal niya. Naging dahilan yon ng madalas nilang away. Hanggang sa naumay na nga si lalaki kay Lala at iniwan na niya ito. Naubo si Lala noon at sinubukan naman niyang ipaglaban talaga ang naging relasyon nila, pero ayaw na ni lalaki. Hanggang dulo, lumaban si Lala alang-alang sa pangarap ng batang siya na magkaroon ng maraming anak, na paglulutuan niya ng masasarap na ulam balang araw. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, malaking tulong na sa punerarya namin, pinaayusan at pinapaasikaso ang ex-boyfriend ni Lala. Mula kasi noon ay naging mas magaanang kasama si Lala. Lagi na itong nakangiti at buo na rin ang pag-asa niya muli sa puso na balang araw ay mahahanap niya ang tamang tao para sa kanya. Wala naman na siyang plano na maging babaeng muli. Sinabi niyang masaya na siya sa pagiging tomboy niya. Gusto na lamang niyang maghanap ng isang babaeng magiging ina ng 7 anak na pangarap niya. At nasabi nga rin ni Lala na itutuloy pa rin niya ang pangarap na siya ang magluluto ng mga ulam para sa magiging pamilya niya. Natuwa nga ako sa mga sinabi ni Lala. Yun ang unang beses na nakita ko siya na punong muli ng pag-asa. Para bang nagising ang batang Lala. Nagpatuloy na muli siya sa mga pangarap niya. Napakasaya ko para sa kapatid ko. Ako naman kaya kailan? Hindi ko man maamin kay Lala, pero ang batang Biba naman ay nalulungkot.
Nakakaramdam din ako ng inggit dahil si Lala sa wakas ay may posibilidad ng matupad ang mga pangarap niya, maging masaya na siya. Nagkaroon na kasi siya ng closure. Pero paano ako? Kailan naman ako magkakaroon ng ganon? Hindi ko nasabi kay Lala pero may bubog pa rin talaga ako sa tatay ko. Kung kay Lala naka-move on na siya at nakapagpatawad noong nakita niyang bangkay ng ex-boyfriend niya, doon po kami nagkaiba. Dahil hindi ko pa rin mapatawad si tatay sa mga ginawa niyang pananakit sa akin noon. Kahit nung nakita ko na siya sa loob ng kabaong hanggang sa mailibing siya, wala akong ganang patawarin siya. Kahit ilang dekada na nga ang lumipas, wala pa rin talaga, Papa Dudut. Pero may nakakatawang paraan ng tadhana para ilapit sa iyo ang pagpapatawad. Nangyari yon sa huling araw ng Pebrero, ang death anniversary ng tatay ko, Papa Dudut. Leap year pala ngayon, no? February 29. O tapos? Death anniversary ni tatay ngayon. Oo nga pala, mabuti pinaalala mo. Nakalimutan ko na eh. Palibhasa, isang beses lang sa bawat 4 na taon sumusulpot ang petsa na yan. May sasabihin sana ako, kaya lang pinagmamadali na tayo ni boss na ayusan tong patay. Tanggalin na natin yung nakatalukbong na kumot sa kanya para masimulan na. Uy, okay ka lang? Ikaw na lang muna mag-makeup sa patay. Parang sumama ang pakiramdam ko. Kaya mo naman, di ba? Kaya naman, pero bakit? Anong meron? Alam mo namang hindi ako nagme-makeup ng matandang lalaki na lagpas 50 ang edad, di ba? Parang alam ko na kung bakit. Dahil kay tatay. Ayaw mong inaayusan yung mga kaedaran ni tatay. Parang ganon. Kung napilit mo kung magkaroon ng closure sa ex-boyfriend ko, pipilitin din kita na gawin yon. Magkaiba tayo ng sitwasyon. Oo, pero may pagkakaparehas sila. Pareho tayong sinaktan ng 2 lalaking pinagkatiwalaan at minahal natin. Akala mo ba madaling gawin yon? Iba si tatay. Ayos lang sana kung karelasyon ko siya. Pero kadugo ko siya eh. Dapat hindi ganon. Wala na naman tayo magagawa kasi nangyari na. Kaya dapat magpatawad na. Para makuha mo rin yung aliwala sa mukha na nakukuha ko ngayon. Di ba ikaw nga to nagsabi na kapag nagpatawad na, gumagaan na ang dating mabigat? Etos lang yon para magpatawad ka na sa ex mo. Sige, etyosin na rin kita para mapatawad mo na si tatay. Magpatawad ka na, ha? Para patas na tayo. Ang hirap na magbitbit ng galit, masakit sa likod. Masakit sa likod? Hindi mo alam kung gaano sumakit ang likod ko sa paghampas niya ng sinturon sa akin sa tuwing nakikita niyang kumikending-kending ako sa bahay. Ginawa niyang ashtray ang likuran ko. Sinisinit niya ang likod ko sa tuwing naaalala niya ang pagladlad ko. Pero naghilom na rin naman yung mga sugat na yun, di ba? Matibay na nga likuran mo ngayon eh. Kayang-kaya mo na ngang magbuhat ng mabibigat nang hindi sumasakit ang likuran. Matibay nga ang likod ko ngayon. Pero naalala pa rin niya kung gaano siya napahirapan noon. Pero sana maintindihan ng likod mo na dahil sa pride niya, puso mo naman ang nabibigatan. Ang drama mo? Dinaan mo rin naman ako sa ganyan nung nasa ibabaw ng mesa na to yung ex-boyfriend ko. Quits na tayo. Wala naman dito sa ibabaw ng mesa na to ang bangkay ni tatay. Hindi tayo quits. Ganito na lang. Isipin mo na lang, si tatay itong matandang lalaki sa mesa natin. Sa kanya mo sabihin lahat. Kapag nagkita sila ni tatay sa kabilang buhay, siya na lang magsasabi ng mga ipaparating mo. Ayos tayo? Saka mo isipin, parang sinadya tong pagkakataon na to. Kaedad lang siya ni tatay nung namatay, di ba? Tapos parehas pa sila ng araw ng kamatayan. Baka ito na yun. Sign na to para magpatawad. Sige na nga. Tay, masakit ha? Parang hanggang ngayon, nararamdaman ko yung mga paso ng sigarilyo sa likod ko. Parang ramdam ko pa rin yung kabog ng dibdib ko sa tuwing darating kang lasing at makikita mo ko. Kung paano mo ako kinaladkad dati sa peryahan hanggang sa punitin mo yung bestida ko.
Lahat yun naaalala ko eh. Ay, meron pa ako naaalala. Ito yung malala. Naalala mo nung sinabi mo sa akin na isa akong sumpa. Kasi sabi mo, ako ang pumutol ng linya ng lahi natin. Na walang magbubuhat ng apelyido mo kasi tinapos ko na ang laban. Pinamukha mo sa akin na salot ako. Kaya ako natakot makipagrelasyon eh. Natakot ako na sumubok magmahal kasi alam ko magagalit ka. Kahit sumakabilang buhay ka nun, hindi ko pa rin magawang makipagrelasyon sa lalaki kasi parang lagi ko nakikita ang mukha mo. Parang nakaabang lagi ang sigarilyo mo para pasuin ulit ako. Masakit lahat yun ah. Lalo na yung mga salita mo. Mahal na mahal mo ko nun eh. Di ba nga lagi mo ako pinagmamalaki sa mga kumpare mo? Kaya nagtiwala akong aminin sa'yo yung totoo. Sabi nga ni nanay, huwag ko raw sabihin sa'yo, pero kampante ako na hindi ka magagalit, na matatanggap mo ko. Pero tama si nanay. Hindi mo yun natanggap. Kaya binawi mo yung pagmamahal mo sa akin. Doon ako pinakaumaray. Kasi anak mo ko, di ba? Dapat hindi binabawi ang pagmamahal sa anak. Dapat hindi. Napaiyak na ako ng mga oras na yon, Papa Dudut. Hudyat para yakapin ako ni Lala. Hinayaan niyang ibuhos lahat ng mga mata ko ang naipong sakit. Kung nakikita niyo lamang kami noong mga oras na yon ay tila kamag-anak namin ang matandang lalaking nasa harapan namin. Para kami nagluluksa pero sa totoo lang, oo, nagluluksa kami. Lalo na ako. Nagluluksa sa isang taong matagal nang pumanaw pero hindi ko pa rin nagawang patawarin. Napakasakit talaga. Hindi ko pa siya kayang patawarin kahit gusto ko nang gawin. Ewan ko ba kung bakit. Akala ko kapag nilabas ko na ang lahat ng sama ng loob ay makakayanan ko nang patawarin si tatay. Pero hindi kasi ganon yung nangyari. Parang mas lalong umigting yung galit na nararamdaman ko, lalo't biglang nagsibalikan lahat ng iba pang mga masasakit na ginawa sa akin ni tatay noon. Yung bang sinisiraan na niya ako sa mga kumpare niya na isa akong salot. Pinagtatawanan nila ako at narinig ko lahat ng yon. Napakasakit na marinig na trinaydor ka ng sarili mong tatay na buong akala ko ay tagapagtanggol ko. Sinala na ang nag-makeup sa matandang lalaki. Hindi ko na rin kasi kaya. Andun lang ako sa sulok noon at parang hinang-hinana. Nang kunin na ng mga kasamahan namin sa punerarya ang matandang lalaki mula sa mesa ay doon pa lamang ako medyo nakahinga ng maayos. Pero sa totoo lang, mula noon ay nahirapan na ako maging masayang muli. Nagsisisi nga si Lala kung bakit pinilit pa niya akong gawin yon. Pero hindi naman ako galit sa kanya. Gusto ko rin namang simulang magpatawad pero hindi pa ata kaya. Kaya naman, gabi-gabi akong nagdarasal. Sa unang pagkakataon na sana'y turuan ako ng Diyos na magpatawad dahil hindi ko na kaya ang bigat. Hindi ako tumitigil sa kakadasal na isang araw ay matatalikuran ko na ang lahat ng hindi magagandang alaala na iniwan sa akin ng aming ama. Sorry kung late ako. Na-traffic ako pabalik. Okay lang. Kakatapos lang din namang embalsamuhin itong aayusan natin. Sana hindi yan babae. Paubos na yung foundation natin at blush on. May nakaschedule pa na mga ayusan mamaya na 2 babae, di ba? Lalaki to. Batang lalaki. Bakla. Bakla? Ay. Nakausap ko kanina yung nanay. Iyak ng iyak. Inatake raw sa puso tong bata. Bakit? Nahuli raw nung tatay na naka-makeup at nakasuot ng crop top na pangbabae. Ayun,
Natakot sa tatay. Inatake na lang bigla. Doon pa lang nila nalaman na may sakit na pala sa puso tong bata. Bakit naman ganun na nangyari sa kanya? Kawawa naman siya. Ang bata pa niya. Yun na nga eh. Pero baka hanggang dito lang talaga yung buhay niya. Kasalanan to ng tatay niya. Kung tinanggap na lang sana niyang kasarian ng anak niya. Wala raw galit yung tatay niya sa pagiging bakla niya. Sinasabi lang niya yun para hindi siyang masisi. Nagmamalinis. Nakausap ko rin yung tatay niya. Lugmok na lugmok yung tatay. Wala raw siyang kaalam-alam na bakla yung anak niya. Doon pa lang daw niya nalaman nung nakita niyang naka-makeup at naka-crop top pa. Ay, hindi naman daw siya magagalit. Ayos lang naman daw sa kanya. Hindi raw niya maintindihan kung bakit natakot sa kanyang umamin yung bata. Kasi nagmamalinis siya. Hindi naman totoong tanggap niya yung kabaklaan ng anak niya. Etchusera siya. Wag nga ako. Alam ko na yan. Magkaiba sila ni tatay. Pare-parehas lang lahat ng tatay na may anak na bakla. Marami akong kakilala na tanggap naman ng mga tatay yung mga anak nilang bakla. Minalas lang siguro tayo na nagkaroon tayo ng tatay na hindi tanggap kung ano ka at sino ka. Malas ko talaga na siya ang tatay ko. Bakit ikaw? Nung naging tomboy ka, wala naman siyang kibo. Wala lang sa kanya. Nakakabiruan ka pa nga niya, di ba? Bakit mas madaling tanggapin sa lipunan ng mga tomboy kaysa sa aming mga bakla? Huwag mo naman kaming pag-isipan ng ganyan. Pare-parehas lang tayong hirap tanggapin sa lipunan. Sorry ha. Nadala lang ako ng galit sa tatay ng batang to. Tingnan mo! Ang ganda saan ang bakla nito. Ang haba ng pilik mata, makapalang labi at manipis ang ilong. Ang dali lang ayusan. Magmumukhang babae agad. Yan nga rin yung unang naisip ko nung pinasok siya rito. Alam mo, kulay pink na bestida ang isusuot sa kanya. Paborito niya raw kasi yung kulay na yun. Parehas pa kami ng paboritong kulay. Bakla ka talagang bata ka. Kung nabubuhay siya ngayon, baka nagpaligsahan kayo sa pagrampa at pagsayaw. Baka ako pa magturo sa kanya ng tamang pagpilantik ng mga kamay pag sumali siya sa gay pageant. Alam mo kung ano yung naisip kong tuturo mo pa sa kanya? Ano yun? Ituturo mo sa kanya kung paanong ipaglaban ng kasarian niya kahit ano pang sabihin ng iba. Na hindi siya dapat matakot kasi may tatanggap sa kanya. Pero hindi ko na yun magagawa. Kasi huli na. Naaalala kita sa kanya? Ganyang edad ka nung napansin kong bakla ka eh. Parang akong nananalamin ngayon eh. Bakla, sayang ka. Pero ganun talaga. Sorry ha. Sorry kung hindi mo nakuha yung inaasahan mong pagtanggap ng iba. Pero tanggap kita. Kung nakilala kita noon, ako ang kakampi mo. Sasabihin ko sa'yo na mag-makeup ka lang. Isuot mo lahat ng mahiiksing bestida na gusto mo. Susuportahan kita at ipagtatanggol kita sa iba. Kaso hindi yun nangyari eh. Ngayon lang tayo pinagtagpo. Kung kailan huli na. Sana lang talaga na-enjoy mo yung pagiging bakla mo nung buhay ka. Pero kung hindi man at nabitin ka, may langit pa naman. Doon ka na lang maging makulay ha. Doon tatanggapin ka. Hindi ka huhusgahan. Makakasayaw ka. Pero sa ngayon, ito lang yung pwede ko maiambag sa'yo. Aayusan kita. Gagawin kitang pinakamaganda sa lahat. Hindi mo na kailangan magtago sa lahat ng makakakilala sa'yo ngayon kasi ilalantad na kita. At gagawa ako ng paraan para tanggapin nila kung ano man ang makikita nila kapag sinilip ka na nila sa kabaong mo. Pangako, papagandahin kita. Akong bahala, be. Para akong nabunutan ng tinik habang kausap ko ang bangkay ng batang bakla. Para po akong nananalamin. Parang kinakausap ko ang batang ako. Doon ko na-realize na kaya hirap akong patawarin ang ibang tao, lalo na ang tatay ko dahil hindi ko magawang patawarin ang sarili ko mismo. Doon ako napaiyak. Doon ko mawala lahat ng galit at ang tanging natira ay pagpapatawad. Pagpapatawad sa lahat ng mga nanakit
at hindi tumanggap sa akin at higit sa lahat ay pagpapatawad sa aking sarili. Sa wakas ay nakalaya na ako. Masaya na ang batang Biba na minsang pinagkaitan ng kalayaan ng mga tao sa paligid. Iyak ako ng iyak noon at hinayaan lamang akong muli ni Lala na gawin yon. Pagkatapos ng mahabang pag-iyak ay nakangiti na ako, umaliwalas na ang mukha ko tulad ng mukha ni Lala noong pinatawad niya ang ex-boyfriend niya. Tama nga ang kapatid ko. Malakas, makagaan at makaaliwalas ng mukha ang pagpapatawad. Inayusan ko na ang batang bakla at tinapad ko ang pangakong pagagandahin ko siya. Nilagay ko ang lahat ng kulay sa mukha niya na sa tingin ko ay magugustuhan niya. Mga kulay na alam kong baon niya hanggang kabilang buhay. Natuwa ang mga magulang niya nang makita ang make-up ng anak nila. Niyakap ako ng tatay niya at umiyak ito. Nagpasalamat sa akin. Doon ay mas lalong gumaan ang pakiramdam ko dahil nakaramdam ako ng pagtanggap ng isang ama. Ako na rin ang nagbihis sa kanya ng pink na bestida na maraming ruffles. Natuwa ko at alam ko kung nasaan man ang batang bakla na yon, ay sumasayaw na siya sa baghari habang suot ang napakagandang bestida. Maraming salamat po sa inyo sa pagbasa ng aking liham. Kami nga pala ang mga make-up artist ng punerarya. Ang mga taong nagpapaganda sa mga taong yumauna para sa huling pagkakataon na nandito sila sa mundo ay makita sila ng ibang tao sa pinakamagandang estado nila. Ako ang inyong kabarangay forever, Biba. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Barangay LS 97.1 forever. Barangay Love Stories. Love stories. Hanggang saan nga ba ang kaya nating gawin para sa kaibigan natin? Paano kung lumagpas na sa hangganan ang iyong kaibigan? Sasamahan mo ba siya hanggang sa dulo? O iiwanan mo na lamang para mailigtas ang sarili mo? Ikaw kapuso, hanggang saan ang kaya mong gawin para sa kaibigan mo? Dear Papa Dudut, lahat tayo ay may itinuturing na totoong kaibigan. Sanggang dikit partners in crime o best friend, ika nga. Minsan dahil sa best friend natin ay nakagagawa tayo ng maling desisyon sa buhay. Para mapagtakpan lamang ang katotohanan at kalokohang ginagawa nila kahit alam mong mali na. At nagsisisi na lamang tayo sa huli kapag nalagay na sa alanganin ng bawat isa. Papadudod, ako po si Easy, 26 years old at isa akong gay performer dito sa Puerto Galera. Tubong Occidental Mindoro ang pamilya namin pero dito ako sa Puerto Galera nakahanap ng maayos na trabaho. At dahil wala namang TV sa bar na pinagtatrabahuhan ko ay radyo ang pinakikinggan namin. Avid listener mo kaming lahat. At todo kami palagi nag-aasaran kami kung sino ang unang magsisend ng kwento sa'yo. Iniisip kasi namin na sa dami ng nagpapadala ng liham sa'yo ay tiyak na 50-50 ang chance na mapili ang liham namin. Pero sinubukan ko pa rin dahil alam ko na maraming mai-inspire sa kwento ko. Sabay kaming lumaki ni Jenny, mas matanda lamang ako ng 2 taon sa kanya. Bata pa lamang kami ay kitang-kita na ang angking ganda nito. Makinis siya pero may pagkabalahura din ng bunganga. Masaya siyang kasama kaya siguro ay komportable kami sa isa't isa. Kaya naman noong magdesisyon akong magtrabaho dito sa puerto ay sumama din siya sa akin. Magkasama po kami sa trabaho at iisa ang bahay na inuupahan namin. Dito kami mas lalong naging close ni Jenny.
babae ka. Bakit kung matungal ka para kang kinakatay na baka? Iniwanan niya ako. Nakipag-break na siya sa akin. Tumigil ka na nga sa kakaatungal mo. Mamaya isipin ng mga kapitbahay pinagsasamantalahan kita eh. Kaloka ka. Ang sakit eh! Alam mo yon? Siya lang yung lalaking minahal ko. Tapos sabi niya sa akin, hindi na daw siya masaya. Ay naku, tumigil ka na sa paggawa mo ha. Ang sakit na sa tenga ng boses mo, naririndi na ako. Ano ba kasi iniiyak-iyak mo? Mabuti nga tumagal pa siya ng 1 taon eh. Sa tindi ng ugali mo na yan, naku, patay na kambing lang ang hindi magre-reklamo. Bakla naman eh! Nakita mo nagamot ako, babanatan mo ako ng ganyan? O anong gusto mo? Ihele kita para tumahan ka, ganon. Masyado ka kasing selosa. Ang ganda-ganda naman ng peslak mo. Pero kung magselos ka, wagas. Kapag mahal mo ang isang tao, magsiselos ka talaga. Palibasa kasi hindi mo pa naranasan magmahal eh. Gaga? Anong akala mo sa akin, tuod? Walang pakiramdam? Hoy, kahit na bakla ako, marunong ako magmahal, no? Ay naku, mabuti pa ayusin mo na ang sarili mo. Kakain na tayo. Ang tsaka ng itsura mo, oh. Wala akong ganang kumain. Ay naku, bahala ka. Basta ako kakain na. Ang sarap pa naman ng niluto ko. Bakla, anong gagawin ko? Wala kang dapat gawing babae, kundi kumain. Eh kung yan ini-emote mo, kinukuha mo na ng plato, di masasaluhan mo na ako. Makakakain na tayo. Dali na, may trabaho pa tayo mamaya. Arte mo. Hindi ako papasok mamaya. Hindi ko kaya magtrabaho. Ang sakit-sakit kasi. Babae, ano ka ba? Hindi mo dapat iniiyakan ng kagaya niya. Buti sana kung gwapo eh. Kaso mukha naman paa. Ang ganda-ganda mo tapos magkakaganyan ka sa mukhang paa. Sa mahal ko eh. Anong gagawin ko? Kamahal-mahal naman ako, di ba, bakla? Mabait naman ako, di ba? Ay, teka, ano mabait? Hindi ka mabait. Magtigil ka. Pero yung kamahal-mahal, pwede pa. Pero yung mabait, wag mo na ipilit. Tara na, kumain na tayo. Ayoko kumain, bakla. Promise, wala akong gana. Wala. Ay nako, alam mo babae, gusto sana kitang damayan sa kaartehan mo na yan. Kaso ilang beses nang nangyari to eh. Kaya wa-epek na sa akin yan. Tumigil ka na. Kaya kung ayaw mong kumain at bet mong umatungal maghapon, sige, go be my guest. Basta ako, Lala Fez. Papadudot na awa ko sa kanya pero hindi ko pwedeng ipakita yon dahil lalo lamang niyang iindahin ang sakit. Ito lamang kasi ang lalaking minahal niya ng sobra. Sa dami ng naging boyfriend niya, noong ko lamang siya nakita na umiyak at nasaktan. Alam ko na ito lamang ang lalaking minahal niya at saksi ako doon, papadudot. Siya kasi ang tipo ng babae na kapag ayaw na sa isang lalaki basta na lamang niya itong binibreak. Karma. Yan ang tamang sabihin ko sana sa kanya pero pinili kong huwag sabihin dahil alam ko na mas makakadagdag pa yon sa sentimiento di asukal niya, papadudot. Sinubukan ko siyang pakalmahin. Lahat na yata ng magaganda at masasakit na salita ay sinabi ko na sa kanya. Dahil pinapabayaan na niya ang sarili niya. Kahit na anong sabihin ko sa kanya ay hindi siya nakikinig. Alam ko nalilipas din ang lahat ng sakit na nararamdaman niya. Kilala ko si Jenny. Sandali lamang itong mag-i-emote at makaka-move on din ito kaagad. Kaya kahit naaawa ko sa kanya ay pinabayaan ko na lamang siya sa gusto niya. Hinahayaan ko siyang manahimik at mag-iiyak. Madalas ko pa siyang pinapagalitan dahil nawawala na siya ng gana dahil sa lalaking hindi naman deserve ang mga luha niya. Umiiyak ka pa rin, babae? 100 years na kayong hiwalay, ganyan ka pa rin? Move on din, babae, pag may time. Mabuti sana ko yung iniiyakan mo, artistahin eh. Ayusin mo nga yung sarili mo. Bilis, tara, mamasyal tayo. Ayoko, bakla. Tinatamad ako, ikaw na lang.
Palagi na lang tayong ganyan? Teka, kailan ka ba huling nagsuklay, babae ka? Alam mo pa ba kung ano ang suklay? Ginagamit sa buhok yun. Tingnan mo nga yung itsura mo. Ang gulo-gulo ng buhok mo, ang dugyot-dugyot mo. Hoy babae, baka may kuto ka na ha, mahawa mo ko. Kokrompalin talaga kita. Pabayaan mo nga ako. Wala kang pakialam kahit hindi ako magsuklay o mamaho ako. Umalis ka na kung aalis ka. Gusto ko mapag-isa. Ay hindi. Aalis tayo. Tingnan mo nga yung eye bags mo, mga maleta na oh. Alam mo, imbis na nag-e-emote ka dyan, ipakita mo sa lalaking yun na mukhang paa na hindi siya kawalan. Sinasabi ko sa'yo, maniwala ka sa akin, pagsisisihan ng boyfriend mong mukhang paa na iniwang ka niya. Ayoko nga. Hoy, pag ako nainis sa'yo talagang kakalad ka rin kita, sinasabi ko sa'yo. Huhubarang kita at bubuhusan kita ng malamig na tubig, sige. Para makita mong hinahanap mo. Kilala mo ako babae, pag sinabi ko ginagawa ko. Ang kulit talaga ng baklang to. Ayoko nga sabi eh. Ano bang mahirap intindihin sa sinabi ko? Kung gusto mong umalis, umalis ka. Huwag mo na akong isama, okay? Alam mo nuknukan ka ng arte, nakakainis. Eh wala naman akong gagawin doon. Baka mainis ka lang lalo sa akin. Iwanan mo na lang ako at huwag mo na akong kulitin. Alam mo babae, hindi ko talaga alam kung anong ipinakain sa'yo ng mukhang paa na yun kung bakit nagkakaganyan ka. Ang pangit-pangit naman! Yung ex mong ang gwapo, hindi mo iniyakan ng ganyan. Tapos ngayon mukha kang nagdurusa? Mukha kang yagit ang dugyot-dugyot mo? Paano ka umabot sa ganyan? Mukha pangit kang bakla ka. Porke afamang jowa, makalait ka, wagas! O totoo naman eh. Wala ka kasing ka-taste-taste. Huwag mo kasing masyadong seryosohin yung kasabihang ang maganda para sa pangit. Hindi totoo yun. Kaya ka nagkakaganyan kasi tatanga-tanga ka. Alam mo, kung ako sa'yo, aalis na ako. Huwag mong sayangin ang oras mo sa pangwawalang niya sa akin. Wala ka mapapala. Concerned lang ako sa'yo babae. Mahal kita, kaibigan kita eh. Hindi ko kayang makita na nagkakaganyan ka dahil lang sa isang lalaking mukhang paa. Masanay ako na binabalahura mo ko, nakikipaghuntahan ka sa akin, yung maingay ka, nakikipagsabayan ka, makulit, magulo, ganun. Hindi yung ganyan ang itsura mo. Yung mukha naglublob ka sa putik. Mabuti pa mag-inom na lang tayo. Ay, hindi ko bet magwalwal today, babae. Doon na tayo sa mall, gusto kong mag-mall. Doon na tayo. Malay mo, makakita tayo doon ng mas pangit kesa sa iniiyakan mo ngayon, o di ba bongga? Hindi ka naiiyak. Che? Bakla? Alam mo, naisip ko lang. Ano kaya kung ikaw na lang ang jowa ko? Ay, no, no, no. Ayoko pang mamatay, no? Hindi ko kaya magjowa ng lason. Ew! Ang choosy nito, kala mo? O sige na, ikaw na ang Diyosa, ikaw na ang makinis. Tumigil ka na. Don't say another word. Hindi ko kaya. Kadiri ka. No! Papa Dudut, nahirapan akong tulungan si Jenny para makapag-move on. Pero dahil na rin sa kakulitan ko ay napapayag ko siyang labas muli at lalo na kapag wala kaming trabaho. May nakilala siyang foreigner at naging boyfriend niya rin po ito. Naging masaya ako para sa kanya dahil alam ko na hudyat ngayon na nakalimutan na niya ang ex niya na umiwan sa kanya. Nakikita ko na ulit siya na tumatawa. Bumabalik na ang dating sigla na matagal ding panahon na nawala sa kanya. Mahal na mahal ko ang kaibigan ko at hindi ko siya pwedeng pabayaan. Kulang na lang ay iisa ang nagluwal sa amin. Iisa ang likaw ng bituka namin at hindi ko maatim na makita siyang nasasaktan. Pero gaya ng mga naunang naging boyfriend niya ay iniwan din siya ng foreigner. Muli ko naman siyang nakitang umiiyak at nasasaktan, Papa Dudut. Papa Dudut, idinaan na lang namin sa pagwawalwal ang pag-iwan sa kanya ng afam niyang boyfriend. Nalasing kami pareho at ang masakit nito ay may nangyari sa amin. Hindi ko alam kung paano ako kikilos. Basta ang alam ko lang ay nabigla din ako. Paano ay may mangyayari sa amin samantalang laso ng tingin ko sa mga babae? Kaya litong-lito ako sa mga oras na yon. Tomboy ba ako? Ilang ulit kong tinatanong ang sarili ko kung totoo ba ang mga nangyari. Kung nananaginip lamang ba ako. Malabo pa kasi sa sabaw ng pusit na may mangyari sa aming dalawa ng isang babae at sa kaibigan ko pa.
Halos hindi ko na nga alam kung nakatulog ba ako at hindi ko rin alam kung anong magiging reaksyon namin pag naging maayos na ang katinoan naming dalawa, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ay nagkakailangan pa kaming dalawa. Hanggang sa inisip na lang namin na bangungot lang ang nangyari at hindi namin gusto. Ang mahalaga ay alam namin sa sarili namin na may nangyari. Isang buwan din na mahigit na medyo nagkakailangan kaming dalawa at kung kailan na nagiging maayos na ang lahat, ay saka naman biglang nagkaproblema. Nabuntis siya at sa akin niya pinapaako ang bata. Ako daw ang ama. Paano ko tatanggapin na sa akin ang bata kung alam ko na bago may mangyari sa amin ay may nakasiping din siya, ang boyfriend niya na foreigner. Bigla akong nakaramdam ng takot, Papa Dudut. Paano nga kung ako ang ama ng ipinagbubuntis niya? Paano ko pakikisamahan ang isang babae? Okay sana kung hindi ako ang ama ng bata kasi wala akong obligasyon sa bata. Tutulungan ko lamang siya dahil kaibigan ko siya, pero papaano kung ako ang ama? Paano ako kikilos? Hilong-hilo na ako sa kakaisip pero walang pumapasok sa isipan kong matinong sagot. Hihintayin ko ba muna siyang manganak para malaman ko kung sa akin talaga ang bata bago ko siya tulungan? O tutulungan ko na siya at aakuin ang bata? Kahit na hindi pa namin alam kung sino talaga ang ama, pag blue eyes ay hindi akin. Pag Pinoy akin. Parang ang hirap ng sitwasyon namin. Hindi ko alam kung saan ako kukuha ng lakas. Paano kung sa akin nga ang bata? Paano ang jowa ko? Mahal ko si Jenny bilang kaibigan pero hindi ko makita ang sarili ko na magiging asawa siya. Paano ko palalakihin ang anak ko kung akin nga? Paano ko ipapaliwanag sa kanya na bakla ang ama niya na nakadamit babae? Paano kung pagtawanan siya ng mga kalaro niya? Hindi ko alam kung paano maging isang ama at hindi ko alam kung paano magpaka-lalaki at magpalaki ng isang anak. Sana'y hindi sa akin ang bata. Pero sigurado si Jenny sa sinasabi niya kaya lalo akong kinakabahan. Oh, kumain ka na ba? Oo, kanina pa. Anong inulam mo? Siya nga pala. Nakausap ko ang jowa ko, uwi raw siya. Hindi niya pwedeng malaman ang tungkol sa atin, ha? Hindi niya malalaman kung walang magsasabi. Wala naman nakakaalam na pinaako mo sa akin yung bata, no? Hindi ko siya pinaako sa'yo. Sigurado ako na ikaw ang ama ng anak ko. Alam ko sa sarili ko ang bilang ng araw kung kailan siya nabuo, no? Hayaan mo kung lumabas na foreigner ang bata, lalayo ako sa'yo. Hindi mo kailangan lumayo, ano ka ba? Akin man o hindi ang batang yan, hindi kayo aalis. Palalakihin natin siya na ako ang kikilalanin niyang ama. Salamat bakla ha. Kasi kahit na ganitong nangyari, hindi mo ako pinabayaan. Hindi mo pa rin ako iniwan. Hindi talaga kita iiwan, ano? Hindi ko kayang gawin yun sa'yo. Mahal kita, kaibigan kita. Isa pa, kung sa akin ang batang yan, aayusin natin ang lahat. Ilalagay natin sa tama. Alam mo, naisip ko, kesa kung sino-sino lang dyan na lalaki, mas pipiliin ko na makisama sa'yo. Kasi mabait ka eh. Kilala natin ng isa't isa. Oo nga, bakla ka. Pero hindi ka bakla lang eh. Bakla kang responsable at may puso. Ano ba yan, babae? Huwag ka na magdrama. Parang gusto ko na tuloy matouch. Hindi ako nagdadrama bakla. Totoo yung sinasabi ko. Darating ang araw, makakabawi din ako sa'yo. Bala ko sana umuwi muna sa atin eh. Mahirap kasi manganak ng mag-isa. Huwag ka nang umuwi. Baka ma-stress lang lalo si na tita dahil sa nangyari. Tsaka na tayo umuwi kapag nakapanganak ka na. Baka magulat sila kapag nakita nila ang kalagayan mo. Ayoko kasi maging pabigat sa'yo. Nahihiya na nga ako sa'yo eh. Kinakapalan ko na nga lang itong mukha ko, no? Ito naman? Para saan pa't naging best friend mo ko? Magkasangga tayo, di ba? Ang mahalaga ngayon, ang sitwasyon niyong mag-ina. Ako na munang bahala sa lahat ng gastusin.
Magpapacheck up nga pala ako mamaya. Pakisabi na lang kay boss na baka malate ako ha. Alam mo, sa tingin ko, mabuti pa siguro wag ka na munang magtrabaho. Para hindi nila makita ang kalagayan mo. Medyo maumbok na rin kasi ang tiyan mo eh. Kaya ko pa naman. Hindi pa naman ako mahihirapan. Mas maigi nga na may ginagawa ako kaysa mainip lang ako dito sa bahay. Wag na, baka ma-stress ka lang kapag nagtrabaho ka pa. Baka pati anak natin maapektuhan. Anak natin? Tanggap mo na. Diba, sabi ko naman sa'yo, akin man o hindi ang batang yan, ako pa rin ang tatayo bilang tatay niya. Ikaw ang ama nito, bakla. Sigurado ko. Papa Dudut, hindi ko alam kung hanggang saan ang kaya kong gawin para sa kaibigan ko. Hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko sa bawat araw na kasama ko si Jenny. May kung anong damdamin ang nabubuhay sa puso ko na ni sa hinagap ay hindi ko akalain na mararamdaman ko. Unti-unti nang nahuhulog ang loob ko sa kanya pero hindi ko alam kung ililihim ko na lamang ba o sasabihin sa kanya ang katotohanan. Baka pagtawanan lamang niya ako at ayokong mangyari yon dahil masasaktan ako. Ilang buwan din na walang nakaalam ng sitwasyon namin ni Jenny. Inilihim namin sa katrabaho namin ang pagbubuntis niya. Pero hindi naman madaling itago ang pagbubuntis kaya napilitan na rin siya na mag-resign bago mas mahalata ang tiyan niya. Inako ko ang responsibilidad. Mahirap man pero dahil sa pagmamahal ko sa kanya ay nagagawa kong kayanin ang lahat. Nalaman ng boyfriend ko ang tungkol sa amin ni Jenny dahil na rin sa mga taong masaya kapag nakakasira ng buhay. Hindi ko inamin sa kanya ang totoong nangyari. Sinabi ko lamang sa kanya na inaako ko lamang ang bata dahil iniwan ito ng boyfriend. Napaniwala ko naman siya kaya hindi niya pinutol ang suporta niya sa akin. Pero nagulo ang mundo ko dahil inamin din sa akin ni Jenny na natututunan na rin niya akong mahalin, Papa Dudut. Tamang-tama ang dating mo, bakla. Magpalit ka na ng damit mo at kakain na tayo. Pakis nga. Ay, anong kiss? Che, Ito naman. anong ulam? Kiss mo muna ako. Ano ba nangyayari sa'yo, babae? Gusto lang kitang ikis. Bakit? Bawal ko bang ikis ang tatay ng anak ko? Sige na, kiss mo na ako. Kilabutan ka nga, ano ka ba? Kadiri ka ha? Malapit na ako masuka. Ay, wag ako bakla ah. Alam ko na bet mo na rin ako. Nararamdaman ko yon. Huwag ka mag-inarte. Hindi bagay sa'yo. Kiss na, dali na, bilis na. Parang tanga to. Kumain na nga lang tayo. Hindi mo pala sinagot yung tanong ko, ano bang ulam? Tortang talong na may kasamang pagmamahal. Babae ha, hindi ka na nakakatawa. Ay, sandali. Tabihan kita ha. Meron ka palang dapat malaman. Bakla, maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mahal kita? Mahal din naman kita ha. Alam mo yan, di ba? Pero bilang kaibigan. Oo, bilang kaibigan. Bakit? Ano pa bang inaasahan mo? Sure ka ba bilang kaibigan lang? Eh bakit pinapawisan ka dyan? Uy, si bakla. In love na rin sa akin. Aminin mo na. Wala naman nakakarinig eh. Nagbablush ka bakla? Oo. Halatang-halata na in love ka na sa akin. Babae, tama na nga. Hindi ako nagbablush. Naka-blush on talaga ako. Tsaka mainit sa labas, parang hindi ako pagpapawisan. Tumigil ka nga. Sus! Wag ako bakla. Iba na lang. Ay, teka sandali. Nagpagupit ka? Nakabistida ka kaninang umalis ah. Bakit nakamaong ka na ngayon? Bakla! I love you na! I love you na talaga! Hoy babae, wag kang assuming ha. Hindi ako nagpagupit para sa'yo. Isa pa, sinasanay ko lang talaga ang sarili ko na ganito para hindi magtaka si baby sa itsura ko. Ay! Gwapo ka pala, bakla! Ay, oo naman. Nakakatawa na ngayon mo lang napuna. Hindi naman ako puputaktihin ng mga manliligaw kong afam kung hindi, di ba?
Ay, oo nga pala. Paano kapag dumating uli yung afam mo tapos ganyan ang itsura mo? Hindi kayo magduda yun? Actually, matagal na akong pinagaganito ni Jowa. Gusto niya ng ganitong pormahan ko. Gusto niya na magganitong pormahan na daw ako. Ako lang ang may ayaw. Tumatanggi lang ako. Ay, naku, change topic na nga. Mabuti pa kumain na tayo. Huwag ka na nga ano dyan kung ano-ano mga napupuna mo. Eh di kumain. Basta mamaya, kiss mo ko ha? Papa Dudut, naging magaan ang bawat araw naming dalawa ni Jenny. Masaya ang bawat gising namin at unti-unting nawala ang ilang sa aming dalawa. Hindi ko man tuwirang aminin sa kanya na mahal ko na siya na higit pa sa isang kaibigan. Alam ko na nararamdaman na niya yon, Papa Dudut. Action speaks louder than words, ika nga nila. Madalas kasi na hindi ko na rin maitago ang kilig at saya sa tuwing magkasama kami. Kakaiba ang pakiramdam na ito kumpara noong mag-best friend pa lamang kami. Mas makulay at mas masaya. Nanganak si Jenny, Papa Dudut. Babae at Pinay na Pinay ang itsura niya. Akin ang bata. Ako nga ang ama. Hindi ko maipaliwanag ang saya na nararamdaman ko ng mga sandaling yon. Lalo na noong hawakan ko ang aking anak. Para po akong nananaginip, Papa Dudut. Para akong nakalutang sa ulap. Tatay na ako at gusto kong sumigaw sa tuwa pero mas tamang sabihin na naluha ako. Naluha ako sa sobrang kasiyahan. Ito na ang pinakamagandang regalo na matatanggap ko sa buong buhay ko. Aalagaan ko siya at mamahalin, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nakarating ang balita sa boyfriend ko, Papa Dudut. Bigla siyang umuwi ng Pilipinas at kinausap ako ng masinsinan. Doon ay inamin ko sa kanya ang katotohanan. Hindi na ako nagsinungaling pa, Papa Dudut. Inamin ko sa kanya lahat dahil sukol na ako. Inamin ko sa kanya ang totoo dahil gusto ko ding ipagmalaki na tatay na ako. Tatay na ako na sa hinagap ay hindi ko naisip na mangyayari yon. Galit na galit sa akin ang boyfriend ko at pinapili ako kung siya o ang aking mag-ina ang pipiliin ko. Aaminin ko na minahal ko ang boyfriend ko. Hindi kami tatagal ng 6 na taon kung hindi ko siya minahal. Pero mas mahal ko ang anak ko at si Jenny. At handa kong isakripisyo ang lahat ng karangyaan na kayang ibigay sa akin ng boyfriend ko para sa mag-ina ko. Hindi matanggap ng boyfriend ko ang mga nangyari. Hindi agad ito umalis sa Pilipinas at inalok niya ako ng malaking halaga kapalit ng pag-iwan ko sa mag-ina ko. Sosuportahan daw niya ang mga ito. Paaralin ang anak ko at bibilhan ng bahay, bibigyan ng negosyo. Sumama lamang ako sa kanya. Aalis daw kami ng Pilipinas at magpapakasal sa ibang bansa. Gaya ng nauna naming plano bago ko nabuntis si Jenny. Ilang beses niya akong kinulit, Papa Dudut, pero ilang beses ko din siyang tinanggihan hanggang sa kusa itong sumuko at umalis na. Hindi ko na sinabi kay Jenny ang tungkol sa sinabi sa akin ng boyfriend ko. Masakit din sa akin ang nangyari at naawa ko sa boyfriend ko, Papa Dudut, pero mas nanaig sa akin ang pagmamahal sa mag-ina ko. Hindi ko man direktang may paliwanag sa kanya ang tamang sagot sa tanong niyang kung bakit. Ang mahalaga sa ngayon ay napatunayan ko sa sarili ko na mas mahal ko si Jenny at handa akong iwan ang lahat para sa kanila ng anak ko. Bakla, anong oras na? Bakit ngayon ka lang dumating? Kanina pa kita hinihintay ah. Bakit mo ako hinihintay? May problema ba? Wala. Hindi lang ako sanay nang hindi ka kagad umuwi pag wala kang trabaho. Masanay ka na, babae. Masanay ka na rin na paminsan-minsan hindi ako uuwi. Alam mo na. Huwag mo sabihin na ng lalaki ka, bakla. Hindi magandang biro yan, ha? Eh ano naman kung man lalaki ako? Single naman ako. Teka, nagsiselos ka ba? Oo!
Nagsiselos ako! Masaya ka na? Ay, bakit ka sumisigaw, babae? Sinong kaaway mo? Ikaw! Nakakainis ka kasi bakla eh! Kanina pa ako naghihintay sa'yo kasi nagugutom na ako. Tapos, uwi ka na nga ng lasing, malalaman ko pa na ng lalaki ka! Nagugutom ka na pala eh. Bakit hinintay mo pa ako? Bakit hindi ka pa kumain? Hindi naman ako may bitbit ng kaldero ha. Huwag kang pilosopo ha! Hindi pa ba malinaw sa'yo na hindi ko gusto na makita kang may kasamang ibang lalaki? Inamin ko naman sa'yo na mahal kita, di ba? Bakit mo ba ako pinahihirapan? Ako? Pinahihirapan ka? Lilinawin ko lang, babae ha. Hindi kita girlfriend. At lalong hindi kita asawa para umasta ka ng ganyan. Oo, hindi mo ako asawa. Pero may anak ka sa akin. Mahal kita kaya nagagalit ako ng ganito. Hindi ko alam kung bakit ang dami-dami naman dyan na tunay na lalaki. Sa'yo pa na baklang-bakla ako na in love. Selfish na, wala pang pakiramdam. Napakamanhid mo. Ako? Selfish? Kung selfish ako, sana iniwan na lang kita. Sana noong pinapili ako ng boyfriend ko sa inyong magina kapalit na malaking halaga, sana mas pinili ko na lang ang pera. Hindi mo alam kung anong pinagdadaanan ko. Wala kang karapatan na sabihan ako ng selfish dahil mas pinili ko na manatili sa tabi niyo kesa pabayaan kayo. Tapos ako pa ang selfish? Talaga lang ha? Hindi ko matanggap. Bakit kami ang pinili mo kung hindi mo rin naman ipaparamdam sa amin na mahal mo kami? Kulang pa ba ang ginagawa ko? Ibinigay ko naman lahat sa inyo ah. Binago ko ang sarili ko para sa inyo. Tinalikuran ko ang marangyang buhay na dapat sana ay tinatamasa ko ngayon dahil sa inyo. Tapos ako talaga ang selfish? Parang hindi ako makaka-move on dyan. Oo, selfish ka! Dahil sarili mo lang ang iniisip mo. Ipinakita ko at pinaramdam ko sa'yo na mahal kita, pero ikaw ano? Anong ginagawa mo? Sa halip na aminin mo sa akin ng totoo, pilit mong tinatago kasi duwag ka! Duwag ka! Oo! Duwag ako! Masisisi mo ba ako? Binigla mo ako eh! Pero dapat nga magpasalamat ka pa rin sa akin eh. Dahil kahit duwag ako at kahit selfish ako tulad ng sinasabi mo, hindi ko kayo pinabayaan. Sapat na ba yung hindi mo lang kami pinabayaan? Bakla! Kailangan ko rin ng assurance na kami lang ng anak mo sa buhay mo. Gusto kong marinig sa'yo na mahal mo ko. Kasi ako, mahal na mahal kita. May gatas pa ba si baby? Baka wala na, bibili muna ako sa labas. Huwag mong ibahin ang usapan. Mahal mo ba ako o hindi? Kasi kung hindi mo ako mahal, mabuti pa na umalis na kami dito ng anak mo. Ano bang nangyayari sa'yo, babae? Hindi ka naman dati ganyan ah. Alam mo, mabuti pa kumain na lang tayo. Baka nalipasan ka lang ng gutom. Bakla naman eh. Mahal kita. Mahal na mahal kita. Bakit ba ayaw mong maniwala? Alam mo, nagbumukha na akong tanga ha? Pero kilala mo naman ako, di ba? Pag sinabi kong mahal ko talaga. Tsaka na natin pag-usapan ng tungkol sa bagay na yan, pwede? Alam mo, magpapahinga na nga lang muna ako. Ayoko nang kumain. Nawalan na ako ng gana. Papa Dudut, hindi ko alam kung bakit hindi ko nagawang aminin kay Jenny ang totoong nararamdaman ko. Pero noong aminin niya sa akin na mahal niya ako ay sobrang saya ko. Masaya ako pero itinago ko yon. Bago sa akin ang pakiramdam na yon dahil sanay ako na lalaki lamang ang nagpapatibok ng puso ko. Mula pagkabata ay hindi ko man lang naranasan ang magkagusto o magka-crush sa isang babae. Kahit kay Jenny na halos nakabuyangyang ang katawan sa harapan ko ay hindi man lang ako natukso o nakaramdam ng init ng katawan. Litong-lito ako, Papa Dudut, siguro kung hindi ko kilala si Jenny baka isipin ko na hindi totoo ang sinasabi niya na mahal niya ako. Pero best friend ko siya kaya alam na alam ko kapag mahal niya ang isang tao. Hindi ito natatakot sabihin sa taong mahal niya ang nararamdaman niya. Kaya siguro ganoon na lamang ang inis niya sa akin. Lalo na at tinatanggihan ko siya. Mahal ko si Jenny pero hindi ko alam kung paano ipapaunawa sa kanya na hindi pa ako handa na makipagrelasyon sa kanya. Hindi pa ako handa, Papa Dudut, na pumasok sa relasyon na hindi ko alam kung paano sisimulan. Sapat na muna yung alam ko na mahal niya ako at mahal ko siya.
Hindi man niya gaanong maramdaman ay gagawin ko pa rin kung ano ang sa palagay ko ay makapagpapasaya sa kanila. Tulog ng baby kong maganda. La, la, la. Good morning, babae. Good morning, bakla. Wala bang kiss? Ano ba? Hindi pa ako nagtutoothbrush? Hello, baby kong mahal. Good morning. Mamaya na ikikis ni daddy yan, ha? Magtutoothbrush lang ako. Si mami din, baby. Ikikiss ni daddy pagka-toothbrush. Di ba, baby? Pero okay din naman ako i-kiss kahit hindi pa nagtutoothbrush si daddy. Di ba, baby? Tcha! Babae, anong ulam? Ako, ayaw mo? Baliw! Ang aga-aga, babae, ha? Bakla, phone mo nagre-ring. Ay, hiya mo siya. Sino ba kasi yan? Wala, baka yung customer ko yung kagabi. Kagabi pa ako kinukulit nun eh. Naku, bakla binabalaan kita. Huwag kang manlalalaki, hindi ako papayag. Eto na naman po tayo. Wala nga lang yun, ano ka ba? Maaga pa para mamburaot babae ha, utang na loob. Hindi naman kita binuburaot. Ang akin lang naman, hindi na magandang tingnan na may lalandiin ka pang lalaki. Gusto mo bang kalakihan ng anak mo na ganito tayo? Teka, okay naman tayo, di ba? Isa pa, alam mo naman sa umpisa pa lang ganito na ako. Pinipilit ko naman magbago para sa inyo ha. Bakla yung totoo. Wala ka ba talaga nararamdaman para sa akin? Wala nga, ang kulit mo naman eh. Friendship lang talaga ang kaya kong ibigay sa'yo. Hindi naman natin kailangan na maging tayo para mapalaki natin ng maayos yung anak natin ha. Diba? Ay, may karelasyon ka bang iba? Wala. Kasi kung may boyfriend kang iba, hahayaan na lang kita. Uwi na lang kami ni baby sa atin. Yung totoo, bakla. Wala nga, sabi. Ang kulit ah. Eh bakit ka sumisigaw? Wala naman akong sinabing masama ah. Eh, ang kulit mo kasi eh. Araw-araw na lang, yan ang issue mo. Araw-araw din kasi na nagpapaka-ipokrita kang bakla ka. Best friend mo ko. Alam ko kung nagsisinungaling ka o hindi, no? Ay, hindi porke best friend mo ko, dapat alam mo na lahat ang tungkol sa akin. Alam na alam ko, bakla. Kilalang kilala kita mula sa mga hibla ng buhok mo sa ulo hanggang sa patay mong kuko. Kaya tigilan mo na ako sa kaduwagan mo ha, at saka dyan sa pagiging ipokrito mo. Alam ko naman na mahal mo ko, hindi bilang kaibigan lang. Huwag ka na kasing mag-inarte. Alam ko na gusto mo rin akong halikan, yakapin at katabi sa gabi. Kiss mo na ako. Uy, hahalikan na ako niyan. I love you, bakla. Aamin na yan. Mahal mo ko, no? Mahal mo ko, no? Uy, mahal na niya ako. Aamin na yan. Tumigil ka na nga, babae. Ano ba? Hindi ka na nakakatuwa. Ano ba? Lumayo ka kita. O ayan, ano? Masaya ka na. Aamin ka din pala eh. Pinahirapan mo pa ako. Wala kasing kupas yung kakulitan mo eh. Dapat pala noon ko pa ginawa to, bakla, no? Ang tibay kasi ng arte mo sa katawan. Nakakaloka ka. Eh ganun talaga pag Diyosa. May papilit effect. Kinuha mo na nga ang virginity ko nang hindi ko alam eh. Virgin ka? Saan banda? Kahit nabutas ng ilong mo, hindi na virgin eh. Hoy, virgin pa ako babae. Virgin pa ako sa mga laso na kagaya mo. I love you, bakla. Pakis nga ako. I love you too, babae. Papadudot, masayang masaya ako ng mga sandaling yon. Salamat kay Jenny dahil hindi niya ako tinigilan. Malaya na ako. Malaya ko nang maiparamdam sa mag-ina ko ang pagmamahal na matagal ko nang kinakatakutang ipakita at iparamdam sa kanila. Ganon pala kapag nagmamahal ka ng totoo. Nawawala ang takot. Nawawala ang pag-aalinlangan mo sa sarili mo.
na puno ng pagmamahalan ang tahanan namin at hindi naging hadlang ang pagiging bakla ko para magkaroon ng masayang pamilya. Marami pa rin sa paligid namin ang nagtataas po ng kilay. Marami kaming naririnig na hindi magagandang salita mula sa mapanghusgang mga tao sa paligid pero hinahayaan na lang namin. Hindi namin sila pinapansin sapagkat hindi sila nagpapakain sa amin kaya kiber sa mga kagaya nila. Ang mahalaga ay masaya kami. Papa Dudut, inaya kong magpakasal si Jenny na manhikan ako sa kanila at tuwang-tuwa ang mga magulang namin. Dahil noon pa man ay sinasabi na nila sa akin na kung hindi lamang ako bakla ay mas gusto nila na ako ang mapangasawa ni Jenny. Pero dahil wala talaga akong plano mag-asawa ng lason ay palagi ako nagtataray dahil ang alam ko noon ay lalaki ang gusto ko at hindi babae. Wala sa hinagap ko na pumatol talaga sa lason na kagaya ni Jenny. Nang malaman ng ex-boyfriend ko na fam na ikakasal na ako ay umuwi po ito, kinausap ako at pilit pa rin niya akong kinukumbinse na iwanan ko ang mag-ina ko. Pero sa huling pagkakataon ay muli ko siyang tinanggihan at sinabi ko sa kanya na wala na siyang aasahan dahil mahal ko talaga ang mag-ina ko. Alam kong karangyaan ang kapalit ng pagtanggi ko sa ex ko. Pero walang halaga ang kayamanan kung hindi ka naman masaya. Mas pipiliin ko ang simpleng buhay kasama ang mag-ina ko kesa humiga sa salapi nang hindi sila kasama. Alam ko kung gaano ako kamahal ng ex ko. Ramdam ko yon sa higpit ng yakap niya sa akin bago siya umalis. Nakita ko siyang umiyak. Pero ganon pala yon, Papa Dudut, no? Kapag nawala ang pagmamahal mo sa isang tao kahit nagmamakaawa na bumalik ka ay hindi mo na magagawa. Lalo na at may mahal ka ng iba. Bago umalis ang ex ko ay binigyan niya ako ng malaking halaga. Hindi ko sana tatanggapin pero sinabi niya na regalo daw niya yon sa kasal namin. Hindi ko na rin siya natanggihan, Papa Dudut. Bagamat hindi siya umaten sa kasal namin, baka daw doon pa siya mag-iskandalo. Hindi daw niya alam kung kailan siya babalik pero sana raw pagbalik niya ay magkita muli kami, hindi bilang magkasintahan kundi bilang magkaibigan na lamang. Pero bigla akong parang nabunutan ng tinik. Napayapa ang isipan ko at nagpapasalamat sa Panginoon dahil naging maayos ang lahat. Maraming salamat po sa pagbasa ng liham ko, Papa Dudut, at sa masusugid mong tagapakinig. Sana'y kapulutan nila ng aral ang kwento ko at huwag tayong matakot na iparamdam sa minamahal natin ang nararamdaman natin. Maging ito man ay katawa-tawa sa paningin ng iba. Huwag tayong matakot sa sasabihin nila dahil ang pagmamahal ay hindi tumitingin sa kasarian o sa itsura. Bagkos ay sa nararamdaman sa kabila ng panghuhusga. Ang inyong kapuso at kabarangay, Easy. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.